Hello guys, magandang araw na naman sa atin. Welcome back ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So guys, video natin ngayon, gagawa ulit tayo ng bat. Hindi siya bullpup, bat lang gagawin natin. Ito yung unit, hammer type. Bat lang yung gagawin natin. Hindi siya bullpup. Ulit-ulit na naman eh. Yan guys. Kabayaran yung paggawa natin guys. Gagawin na tayo ng design sa kahoy. Okay guys, stay tuned lang. Mga napapadaan pala sa ating channel na mahilig sa mga ganitong video tungkol sa mga irigat. Huwag mong kalimutang subscribe yan para lagi kayong updated sa mga upload na natin ng mga video. Sige guys, stay tuned. Yan, luto na yung bat guys. Papatabas na natin. Ito yung design niya. Yun. Sige, stay tuned lang guys. Two hours later. Ito na guys, yung bat. Palapit na siya. Kaya ang ganda. Kaya na natin siya. Kaya ko na yung design niya. Kaya labas na natin yung design. Sige, thank you.
The next day. Yun, hello guys. So, tapos na natin yung bat na ginagawa natin. Yahoo! Para dito sa PCP ng tropa. Ito siya. Okay. Yan. So, natapos. Sinutasan ko na dito para pag nag-adjust siya ng spring, dito na lang siya mag-adjust, hindi na kailangan kalasin. Yan na lang mag-run ng screwdriver. Yun. Sana magustuhan ng may-ari kung ginawa natin ba. Guys, salamat ulit sa panonood sa mga video natin. Yung mga bagong napadaan pa nga sa ating channel guys, huwag kalimutang subscribe. Buti na rin yung notification bell para updated ka sa mga upload pa natin mga video susunod. Meron kaltas. Pinaltas ko yung screw niya. Hindi katama sa back. Saka ito, yung kapambahan ng silik. Pinaltas ko rin. Yun. Okay guys, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.